kasama natin ngayon ang lead guitarist sa Siakol. Yes. Tapos ang bandang lang ngayon, Repacol. Yes. Yung mga kanta na, yung mga sikat na kanta, yung Nakastama, Bakit Ba, Biyaheng Inferno, yes. Tsaka yung Tinood. Sabi na si Sir Minyong. Hello. Anthony Cervantes, sir. Anthony Cervantes, Anthony Minyong Cervantes po, Minyong. Tagalog-tagamay guys ha. Kasi yung nagkakanta si Sir Noel Palomo. Natutulog pa po, no? Natutulog pa. So, thank you sir, naabutan pa rin kita. Ito, magkasama kami ng ano ngayon, dito sa resort. So, mamaya, kami naman po ang magsosyo sa... Good luck. Mahaplag. Okay, thank you. Salamat sir. Thank you po. Bisaya rin ang Cebuana rin yung miss ko eh. Taga Mandawi. Mandawi. Pero nung konti kaso, nag-start pa ako. Please like and follow, supportahan niyo po. Ricky Bangis Garing. Ricky Bangis Garing, yan. Supportahan niyo po yung kanyang page, ang kanyang YouTube, lahat po ng social media platforms ni Sir Ricky. Yan, alright. Ay mabu. Mabu. Di pa kayo nakita si Sir Minyong. Salamat po.